Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago, And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Tawagin nyo na lang po akong Ann. Isang single mom from Quezon City. Fairview, Quezon City. Meron na po akong isang anak pero yun nga, hiwalay kami ng tatay niya. Alam nyo, Coltits, matigas po yung ulo ko. Ayaw kong sumunod sa payo ng nanay ko. Ito pong katas ng nakalipas ko ay 12 years na ang nakalipas nung nakilala ko si Joaquin. Isa po siyang driver bodyguard at alam na. basic tirador. Galaw-gaw. Iba ang dating. Ang lakas. Ang sarap-sarap. Nagkagusto ako agad sa kanya kahit alam kong bawal na. At ba bawal? Single mom ka naman. Tuloy na lang natin, tuloy na. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kabalingon ng lingon dyan. Relax ka lang. Kinakabahan ako, hindi kasi ako sanay sa lumabas ng ganito. Pero bakit mo ba ako niyaya, Joaquin? Alam mo namang may gusto ako sa iyo, Ann, di ba? Eh, Mahal na kita. baka kasi inuuto mo lang ako, katulad ng tatay ng anak ko, ng ex ko. Kasi syempre, di ba pag single mom, sabi-sabi, marupok, at saka madaling utuin. Hindi naman yan totoo. Bakit ganyan ka ba? Sumama nga ako sa'yo. Kaya nga. At saka Baka lokohin mo lang ako. sabi ko naman sa'yo, malabo na kami nung asawa ko. Tsaka malayo Baka pa siya. mamaya habulin ako nun eh. Hindi niya malalaman. Pero nagsasama pa kayo, di ba? Pag umuwi lang ako, alam mo naman ako, bodyguard, driver. Basic. Na alam mo, sa ulan yung palusot. Promise, sa on the rocks na kayo. Nagkakalabuan na kayo, ha? Oo nga. Para na lang sa mga bata, sabi mo. Oh, yun lang. Kasi, yun na lang yun. Aray! Ikaw, Chayaga? Kumain ka na. Ako nang bahala. Pasensya na ngayon, medyo low-key lang tayo. Low profile lang, ubaga. Kasi siyempre ayaw natin ng gulo, di ba? Gusto ko yung universe natin baka atin mamaya lang. may nakasunod dito na asawa mo, kayo mga katrabaho mo, sinusundan Wala, ka. malayo nga Tapos sumbong sila. ka sa asawa mo, sabihin, kabit ako. Tapos single mom, kalad ka rin. Huwag mo nang isipin yan. Gusto mo, halikan pa kita dito eh. Baka may makakita. Wala akong pakialam. Ganun mo ako kagusto? Oo. Kahit may makakita, proud ka sa atin dalawa? Oo nga.
Kaya relax ka Hindi lang. nga, ang tagal naman ng alikan. Ay, Wala, baka may makakaya. Sige na. Tapusin mo na yan para may tatapusin tayo. Ha? Okay? Bilis na. Dali na kasi mamadali ako. Si boss ko tatawag yun eh. Sige Ayaw mo na. yata akong kasama, nagmamadali ka Eh, di excited na ako sa next part. Ano ka Sige, ba? Sige, sige. Number 1. Ano yan? Sino ka? Arumboy. Arong boy. Kuya, Sa 3 hours, sir. Dito, aircon, sir. Salamat, brother. Ako na bahala sa'yo, ha? Thank you, sir. ano pong tatawagan pag mag-out na kami? Dial 0, ma'am. Ba't alam mo dito? Lagi ka siguro dito. May mga dinadala ka Sinabi dito. lang ng friend ko na maganda daw dito. Kasi may promo. Halika, pasok ka na. Huwag ka na mahiya. Halika na. Natatakot ako eh. Hindi naman single mom ako eh. Tsaka baka iskandalin tayo ng asawa mo dito na Pwede ba? sabi mo nagkakalabuan na kayo ah. Alabo na nga. Hindi mo na mahal yung asawa mo na Hindi nagkakalabuan na kayo Oo, ah. ulit-ulit. Labo na nga. Inuulit-ulit ko lang kasi dapat ko pa ulit-ulitin. Ikaw na yung mahal ko. Malabo na kami, oh. Klaro Mas ba tayo mahal dyan? mo ko sa kanya? Oo, kaya nga ako nandito eh. Sige na. Eh di mahal mo pa siya. Ano ba? Ba't mahal? Nagkakalabuan na talaga Labo kayo. na nga. Sige na. Sige. Dali naman. Call tits! Tinatanong ko pa ulit-ulit kung nagkakalabuan na sila kasi may kutob ako na mali talaga to at alam kong mali kasi nagsasama pa silang mag-asawa. Pero call tits, ang rupo ko eh. Mahal ko na po si Joaquin. Driver bodyguard ba naman? Yung parang Superman yung dating niya sa akin. Kaya pinanindigan ko na po yung nararamdaman ko para sa kanya. Kaso, Yan ang nga sinasabi ko. Iyak-iyak ka ngayon, ma. Hindi kasi nakikinig. Ang tigas ng ulo. Hindi pa nadala sa unang anak. Diyos ko, Trixie, kuhanin mo yung pang-BP para tumataas ang dugo ko. Kuhanin mo, dalian mo, i-BP mo ko. Dali, i-BP mo ko, Diyos ko. Di ko alam ang gagawin sa kapatid mo. Okay. Ilan? Diyos ko, kuhanin mo ng gamot ko. Kuhanin mo yung 90.7, ma. low blood lang pala. Low lang, blood. ano ngayon, Ann? Patawanin Payak-iyak niyo ka. po ako, mama. Patawanin niyo po ako. Nagmahal lang po ako. Mahal, alam mo namang may asawa na yung tao. Tsaka driver bodyguard. Baba sa driver bodyguard. Pabayero. Alam mo naman pala eh. Ba't ka nagpadala doon? Pinakitaan niyo po ako ng sincere. Sincere naman po siya. Saka totoo naman mo. Naniwala ka naman. Para lang yung Di ganyan nga naman din si John, si Joseph, para mga ganun lang yan. Maniwala niyo. Nay, kausapin mo ngayon ang anak mo. Naiinis ako. Diyos ko, ano ba yung ginawa mo sa buhay mo? Single mom ka na nga! Hirap na nga ako mag-alaga dyan sa anak mo! Dinagdagan mo pa! Ano gagawin natin dyan? Ha? Mag-aalaga, magtatrabaho po ako ng doble. Paano ka mag-aalaga? Buntis ka nga! May anak ka pa! Maliit pa! Nawarin niyo po ako, nagmahal lang po ako. Tsaka sabi niya po, nagkakalabuan na sila. I-promise ate, sinabi niya sa akin, nagkakalabuan. Naniwala ka naman. Yun ang sinasabi ng mga lalaki na labo na sila para kumagat ka. Ganun ba yun? Ganon yung nag-chat yung friend ko. Sabi niya sa kapatid mo, ha? Ganon yung mga lalaki. Nag-chat. Sinasabi lang ng mga lalaki yan para mabembang ka. Hindi mo ba alam yun? Single mom ka na! Dapat alam mo yun! Pero
mukhang totoo po yung sinasabi ni Joaquin eh. Na totoo po siya sa akin at mahal niya ako kung sino ako at magiging mabuting partner po siya sa akin at na ama ng anak ko. Pero anong gagawin ko? Nalaman niyo po ako. Alam nga namang puntahan natin sa kanila. Baka mamaya magalit ang asawa noon. Tayo ang mali. Huwag na tayong pumunta. Trixie, anong gagawin? Tawagan mo si Kapitan. Tawagan mo. Magtanong tayo ng advice. Bakit kay Kapitan tayo? Sige na. Kasi, di ba close kayo noon? Oo. Oh, tawagan mo lang. Ayan na, pumasok na si Kap. Ayan. Kap. Sino bang Kapitan gusto mo? Mang Kanor. Si Mang Kanor. Kapitan Kanor. Ay, magandang araw dito. Kap, ganito ang sitwasyon. Single mom tong anak ko, di ba? Pwede pa kami niyan. Aray mo pa, Kap, makinig ka. Nabuntes. Ngayon, yung nakabuntes, may asawa pa pero nagkakalaboan na. What do you think? Bakit? Diskarte yan ng mga actor. Sabi, labo na sila, pero totoo hindi na maglabo yan. So, anong gagawin natin? Tulungan mo kami. Dati, tinulungan ka namin sa eleksyon. Nagpatarpuling kami 2 piraso. Tulungan mo kami. Pinagyayabang mo. Wow! Ang tarpulin mo, ilang ano lang yung mga 3x3 lang yan. 1.8. Hindi klaro pa ba yung mukha ko doon? Pero sinasabi ko sa inyo, driver bodyguard, yung lalaki. Paano ba? Pupuntahan ba natin? Dahil parang may alam ng anak ko na may asawa eh. Alam mo yan sa kanya para masustintuhan naman yung bata. O, sumama ka. Ha? Isama mo yung konsel ng Isasama bayan. ko, Kung magsama tayo ng konsel ng bayan. Di ba malakas kapit mo sa City Hall? Isasama ko. Oo, isama mo sige, para- magsama tayo. Ikaw, pero siya Sama muna mo din kumausap, saka na tayo. Hindi, back up sumama tayo. ka. Dati, yabang-yabang mo eh. Tutulungan mo ako pag may sabit ako eh. Tulungan mo ako pati yung president ng TODA. Sama mo. Isasama natin lahat. Tsaka president ng homeowners. Ang istorbo pa tayo ng President ng homeowners. Problema Dati ng anak mo, dinadamay mo pa kami. pag lumalapit ka eh, at eleksyon eh. Ang dami-dami problema ng bayan. Lumapit yan tayo, talaga. lumapit. Oh, yeah. Sama mo. Sama mo yung BFP, yung chip, yung pogi. Ay, nako. Sinasabi ko na nga ba eh. Manang-mana siya nanay to eh. Isama mo. Iyak-iyak ka dyan. Kausapin mo yung Huwag lalaki na po yun. natin mang-istorbo. Tama po si Kap. Huwag na po tayo mang-istorbo. Kasi alam mo naman pong mali ito eh. Anong habol nga natin? Baka takbuhan ka nung waki na yon. Diyos ko. Each day I live. Nagalit po si nanay at si ate sa nangyari. Pero anong gagawin ko, Colin Tits? Dito na yung bata. Kaya, sinabihan ko na po si Joaquin. Uhaw na yung camel. Buti naman may bak... Teka, Joaquin. Aray ko. Bakit? Joaquin, makinig ka muna. Baka pag nalaman mo to, magbago ka na. Mamaya mo na sabihin yan. Kasi uhaw na yung camel eh. Paunahin mo yung camel. Joaquin, makinig ka. Ano ba yun? Batis ako. Ano? Parang gulat na gulat ka. Ginawa mo to eh. Ginawa natin to eh. Ba't parang tatakbuhan mo ko? Tatakbuhan mo ko? Di ba sabi mo nagkakalabuan na kayo? Tatakbuhan mo ko? Ano ha? Ano? Ano? Sino pipili mo ngayon? Sabi mo, hindi mo na mahal yung asawa mo, nagkakalabuan na kayo. Ngayon kung malalaman ko totoo yun. Relax lang. Pwede ba? Kalma ka. Sinong kakalman? Okay, ano? Sabi mo paano sa akin, nangyari anong yun? plano? Paano nangyari? Anong plano? Plano! Ngayon ko malalaman kung totoo kung lalaki ka. Kung tunay kang lalaki, kung totoo nagkakalabo na kayo, piliin mo ko. Piliin mo kami ng anak mo. Nagkaayos na kami. Siyempre,
may mga anak din kami. Pwede ba intindihin mo rin? Ano ulitin Pero mo huwag kang mag-alala. Susuportahan ko Sabi mo nagkakalabuan na kayo! Susuportahan ko nga yung bata. Okay? Ayusin ko Hindi muna. yung suporta! Hindi suporta lang ang hinahanap ko. Yung paninindigan mo, yung sinabi mo, pangako mo sa akin. Na itutuloy tong relasyon kasi nagkakalabuan na kayo. Ngayon piliin mo kung magpakalalaki ka, hayop ka. Sige. Gusto mo piliin kita. Bigyan mo ko ng oras. Bigyan mo ko ng konting panahon. Ha? Susuportahan ko yung bata. Mag-desisyon ka ngayon. Hindi nga po pwedeng Mag-desisyon ganon. ka ngayon! Makinig ka muna. Katapos mo tong gawin sa akin, ha? Akala ko ba Ginusto totoo? mo rin naman, di ba? Akala ko ba totoo ka sa akin? Totoo nga ako sa'yo. Kaya makinig ka muna. Eh bakit di ka makapag-desisyon? Ang tagal-tagal na inantay mo pa ako mabuntis bago tayong magsama. Bigyan mo muna ako ng oras, pwede? Niloloko mo lang ako. Patunayan mo sa akin, hindi mo ako niloloko. Mamili ka ngayon din. Ah, di ba? Nagbago Huwag agad, ko di ba? papiliin. Nagbago yung timpla mo. Nagbago yung timpla mo. Ano? Paldo ka? Ha? Huh? Ano? Bigyan mo ko ng oras. Yun lang. Para ma-settle ko lahat. Bigyan mo ko ng timeline. basta. Kailan? Basta bigyan mo ko konting panahon. Huwag mo naman akong i-pressure. Pressure? Ngayon ko lang nalaman yan eh. Pag ba nagbebembangan tayo, ha? Pag pinipressure mo ko, may reklamo ba ka bang naririnig sa akin? Ngayon! Huwag mo ipamukha sa akin na ako lang may gusto nito. Huwag nung ipamukha din sa akin na pinipili mo yung pamilya mo. Kasi sinabi mo yun sa akin, unang araw pa lang nagkakalabuan na kayo para na lang sa mga bata ngayon, piliin mo ko. Bigyan mo ako ng oras. Pwede. Hindi pwede, Joaquin. Kailangan pumili ka ngayon. Sabihin mo sa akin. I-pressure mo ako. Gusto mo iwan na kita. Ang kapal na mukha mo. O kaya nga. Bigyan mo ako ng time. Parang ako pa yung tinatakot mo, ha? Anak mo to! Oo nga. Sige na. Relax lang. Kung ayaw mo ng gulo, Joaquin, kung ayaw mo ng Oo gulo, nga. Bigyan mo ko ng time. Pwede. pupuntahan kita sa inyo. Pupuntahan kita talaga sa inyo. Bigyan mo ako Makikita ng time. mo talaga yung hinahanap mo. Oo nga. Ay, nako. Sige na. Parang wala lang sa'yo eh. Hindi. Mahal mo ko. Oo, mahal kita. Okay. Mahal Bigyan mo ko ng ko, time. ah. Oo. Okay. Love you. Love you. Metro's #1 Love Radio. Basic!